So, kung ano yung nakikita na mata mo, totoo yan. Paulit-ulit ang pagdadrive, ha? Pag sa gabi, may nakita ka nakalutang dyan, kumakaway sa'yo, totoo yun. Multo yun. Wala. Sabi sa'yo wala. Pag nakita mo nga, totoo yun. Bagal pa. Kulang ka sa bagal. So yun lang ang kulang sa'yo, yung mas mabagal pa. Yung gapang na ganyan. Yan. Sige, bitaw ng brake. Sige, gas. Gas, din. Forma ng brake. Bagal na ulit. Hinto. Abutin ka ng truck. Maniwala ka. Sige, gapang. So, ang pagtawid dyan, no? Brake lang. Sige, bitaw ng brake. Gapang, lapit. Lapit. Yan. Sige, bitaw ng brake. Tuloy-tuloy na. Ito, sayang. Hinto mo ulit. Tingin na. Diretso. Lapit. Lapit na. Konti pa. Okay, very good. So, ganun yan. Tatiming mo. Sige, bitaw ng brake. So, ganun yan. Paano ka hinto, tao ha. Sige. Titingnan mo yung tao ha, yung gilid. Sige, tingin sa malayo, gas na magaan. Pag nakita mo mababangga na, totoo yun. No? Kaya pag tumatawid ka, brake lang gamit. Huwag kang tatawid na nakagas. No? Para hindi ka magulat. Sige yan, pagkatawid na doon, no? Sige, tingin ng kaliwa. Ayan, no? Sige, gas. Ataw mo na. Gumawa ka ng bilis na sapat para dun sa dulo. Sige, din pa. Then pumorma ka ng brake. Tingin ng kaliwa mo. Okay, then signal ng kaliwa. So walang gas yan ha. Bumagal ka. Di ba rin bumagal ka? Bumagal ka, bitaw ng brake. Sige, kaliwa mo. Sige, tingin ng kanan, 1 seconds. Doon no, yun ang gagaling doon. Then bagalan mo pa. Bagalan mo pa habang tumutuwid. Okay na. So yun yan. Sige, gas na magaan. So yung busina ni Boy Busina, medyo tasa mo kilay ate, tasa mo. No? Medyo tatasa mo kilay. So huwag kang matatakot doon, no? Dahil pag natakot ka, laglag ka dyan, maniwala ka. Gusto mo yung paging ganon? Malaglag ka dyan? Kakanan tayo, very good. Bitaw ng gas, forma ng brake. Hayaan mo ko sa umandar. Habang kumakanan ka. Sige, kanan mo. Ayan, bumagal ka. Yan. Kukontrolin mo ng bagal. Sige, bagalan mo pa. Tuwid mo na, daan-daan. Kaya nga kukontrolin mo. Papakiramdaman mo kung nasan ng direksyon mo. Sige, go. Gas, nataw na. Umiiyak na yun, no? Kawawa naman. O, diba? Diretso. Yung mga ganyan, tawag dyan, non-pro. Ako ba hindi mo sinabi? Oo, ikaw yun, non-professional yan. Bakit Medyo ako naman sa kanya? nababagalan siya sa'yo. Yun ang problema niya. Oo. Kaloka. Ayun no. Iyak na nga eh. Iyakin ang tawag dyan. Kala mo naman, sobrang bilis niya. Forma ng brake. Yan, sige, yes. So yun yun, paporma mo ng brake yan ha. Lahat ng overtake sa'yo sa kaliwa. Expectin mong balik nun. Huwag mo bantayan yung likuran, harapan ang tingnan mo. Sige, di ng gas. Pag may kumounter, forma ka ng brake. So babagal ka. Okay, hinto. Nalabas na ba siya? Babae sir ang galing. Baka, ay may emergency siya. Ay, emergency. Akala ko na siya nagagaling. Hindi siya galit, nagmamadali lang. Sige, bitaw ng brake. Pag emergency, nagmamadali lang. Yan, nag-counterflow, di ba? Bumagal ka lang, huwag kang iilag. Okay, hinto muna ulit. So yung mga ganyan, priority yung padaanin yan. Ha? Bakit sir? Naman, try mo lumapit. Kasi live pa natin eh. Ha? Ganun ba yun? O sige, tuturuan kita maging madamot. Wala namang problema yun. Kung gusto mo maging madamot eh. Lahat ng makikita natin tatawid, dadaanan no. Hindi ka sa kalong maintindihan sir. So ganun yan ha. So matuto ka magbigay bago ka magdamot. Sige, bitaw ng brake. Hindi lahat lalabas ng mabagal. Tandaan mo ha. Okay? Hindi lahat parehas ng spot ng tingin.
So dito, expectin mo lagi yung unexpected na galaw. Sige, di ng gas, magaan. Focus sa harap. Tuloy-tuloy lang, wala kang babantayan sa likuran. Puporma mo ng brake pagka ganong senaryo. Baka malaglig sila kuya. Baka matisod mo yung hagdan ha. Sige guys, so, tingin nga harap mo ha. Forma ng brake. Bumagal ka kasi ano eh, e-bike yan natin ha. Bagala mo pa, siya nasa harapan mo, maniwala ka sa akin. Gano'ng kahaba pasensya mo? Gusto mo na overtake? Mamaya na. O sige, huwag kang lalapit sa kanya. Dalawang kotse pagitan ha. Kahit tao yan. Sige guys, tumagaan. Habaan mo pasensya mo pag nagmamaneho ka. Mamaya maya't maya nakataas na magilay mo. Minsan lang. Bumagal ka pa. Ilang buwan ano nag-aaral ka ate? Sa ano? 2017 pa sir. Gano'n na ba katagal? Yung sa user na yung ginatuloy, ano lang, 2019 yata. Kasi wala pang pandemic na. Oo nga no. Oo nga, hindi pa pandemic pala no. Dire-diretso lang ha. Gusto mo na bang overtake? Meron sa harap sir eh. O bumagal ka lang. Lalay lang. So titingnan mo yung kaliwa mo kung open na. Yung doon sa dulo. Sige, di ng gas. Harap. Kaya ba? Kaya ng dibdib mo? Hindi. Huwag naman ang gawin. Pag di kaya, wag pipilitin, no? Dahil ang isang overtaking is isang maling gawain. Sige, di ng gas. Sa pagmamaneho, no? Na halos ginawang normal dito sa atin. Kaya nga sir. Counterplay yun ha. Tandaan mo, kahit anong madisgrasya mo ron, kahit sino, kahit ikaw pa mababangga, ikaw na ang talo doon. Balik ka ng brake. Brake lang. Bumagal ka lang ha. Sige. Alam mo dapat kung kailan ka bibilis ha. Sige, gas na magaan. So, kaya nga, ang tanong ko sa'yo kung gaano kahaba pasensya mo. Nung naging dalawan sila mabagal sa harapan mo. Busina mo rin. Practice nga mga busina. Paano? O, diba? Dikit. Yan. Sige guys. Isa pa. Tingnan mo. Titingin sila. Galit na yun. Isa na lang. Yari ka na doon. No? So yung busina ate, hindi rin ginagamit yan. No? Baga parang, kung di mo kayang galaw, huwag mong madaliin. Dahil unang-una, wala na ibibilis yan. Tama? Common sense ang tawag doon. No? So di may gas. Yan, tumingin ka sa dulo, diin mo, hataw mo, sige, diin, hataw. Buhay mo, desisyon mo, diin, hataw mo na, diin. Diin, unahan mo siya, unahan mo talaga. Yan. Ganon ang overtaking. Dapat ganon yung, huwag mo mababalikan, mababangga, tatawag. Sige, diin, hataw, ayun ang pagkakataon, no? Kasi, okay. Sa inyo. Ano nga, babalik na ng lane mo. Sige. Okay. Sige, tingin doon. Tatay, totoo yan. Brake, bumagal ka. Ano makita mo yung galaw? Bali mong kanan. Bagala mo pa, huwag ka mag-gas. Mababangga mo yan, maniwala ka. Para saan ang gas? Oh, gusto mong bumilis yan sa ganyan? Bumagal ka pa. Nasarapan mo na siya. Ay, nako si ate. Yung senaryo na yan, yan pa rin ang sarapan mo. Wala kang magagawa. Bumagal ka pa. Huwag mo siyang lapitan ate dahil o-overtake eh. Sige. Bitaw ng brake. Sige. Overtake kasi ako. Okay. Sige gas. Din ang gas. Yan yun. Din. Yan. Sige din. Hindi lahat kailangan mabagal ha. Isang kailangan mo rin bilisan para ano, mailigtas mo yung sarili mo sa ganung senaryo.
Sige, gas na magaan. Tuloy-tuloy lang, magaan ang tapak. Yan, maintain mo yung tapak na yan. Tingnan mo yung kanan ha, yung bakal ha. Yan. Okay, forma ng brake. Sige, tingnan mo yung tao nung dumaan ka sa kanan, mirror. Naririnig mo pa ba ako, ate? Okay ka pa ba? Sige, sabihin mo pag hindi na ha? Para mas palilitin natin yung kalye. Kala mo paliluwagin ko, mas palilitin natin yung kalye. So, kontrolin mo ng bagal. Babagal ka, hams yan, no? Hams yan, natin. Halsihin to, then bitaw ng brake. Yun ang tamang perfect sa hams na pagmamaneho. Sige. So, kanan ka dyan, ha? Sa may SM, ha? So, lalayo mo yung tao. Yung tao kalaban mo dyan, yan, o, yung tao na yan. O. Breakan mo na, ate. Sige, gapang lang. Bali mong kanan. Bali. Pag siya yung bali, yun yan. Tama na. Then, malanggas yan, ha? Makiramdam ka. Di ba rin bagalan mo nung kumakanan ka? Okay lang. Ang titingnan mo dyan, kaliwat kanan, ha? Ayan, o. Gapang, yung tao. Dito lang, umaandar pero mabagal ang takbo. Sige, kanan mo pa. Tingin sa lane. Nung nakuha mo na yung lane, focus ka na sa lane. Tingin ng kaliwa. Okay, bali mong kanan. Then, tuwed. Sige, go. Then, gas. Magaan. Magaan na tapak. Magaan na pakiramdam. Forma ng brake. Ayan si mayabang. Nakita mo paano tumapak. Kaliwat kanan yan baga nagpatakbo. Counter train eh. Dito ka sa kaliwang konti. Iwasan mo yung motor. Iwasan mo. Yan, tingin ang kaliwa din. Yan. Then tuwid na. Tingin sa malayo. Guys, tingnan mo yung kanan mo. So yun yung distansya nun. Kung makato, brake. Diba? Simple lang, diba? Okay. Sige. Bagal lang ha, walang gas. Tingin sa harapan ha. Sige, go. Gas na magaan. So yan yun. Kaya dapat meron kang kalyeng binabaybay. Mahirap pag nakagitna ka. Sige, gas na magaan. Kakaliwa tayo dyan ha. Susunod mo yung lane ate. Walang pupunta doon, tingnan mo. Pader yun. So kumalma ka lang, relax ka lang. So nung hindi nakita mo yung mga yan, sige, kakatin na yung gigit namin yan para hindi mga forma yung mga yan. Yan. So tingin ka ng kanan. Bumagal ka, bagal. Yung gapang. Kanan mo pa. Bagal ha, brake lang ate ha, brake. Totoo yan ate, bumagal ka. Matuto ang kumontrol ng mabagal na takbo. Habang tumutuwid, tuwid mo. Tuwid, bagalan mo pa. Kontrolin mo ng bagal. Huwag kang papadala sa busina. Taas mo kilay mo. No? Yan. Tumingin ka roon, tumingin ka. Yan. Yan ang gagawin mo. Susundan mo siya. Sige, bitaw ng brake, gapang. Okay, kaliwa mo pa. Sige. Hinto. Hinto. Masyado maangas to. Sige, gapang. Gapang. Pinakamabagal, maandar pero mabagal ang takbo. Sige, gapang. Ganun yan. Sige, gapang. Okay. Kaliwa mo, sagad. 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 Bagal lang, kanan mo. Sige. Sige. Hayaan mo ko sa mandar. Huwag ka magagas ha. Okay, then. Bagalan mo pa. Tuwid. Sige, then. Sige, di ng gas. Tingin ng kanan ha. Sige, di ng gas. Tingin sa malayo na. Natigilan siya, pero na. Sige, di. So ganun ang pagka-drive ha, tingin ng kanan. Hindi may gas, hindi mo peprenuhan niya, mababangga ka niya. Tama? Sige. Sige, di ng gas. Linya, ang basihan sa paglayo. Yung takot mo, alisin mo. Medyo nervyosa ka. Nag-iiba kilos mo pagka yung nandiyan na sila. Ha? Siyempre, natakot niya eh. Oh, bago kumali, mauna tingin. Pag nauna kabig, ano mangyayari? Naman. Forma ng brake, kaya mo sa umandar. Huwag mong prenuhan.
liko mo lang. Pag kulang, dagdag pa. Yan. Bawasan mo konti. Then, sige, lagyan mo kasing konting gas. Yan. Binabalansi mo ate. Then tuwid. Sige, di ng gas. Nakita mo pala yung truck, kaya pala nagbago yung galaw mo. No, natanaw mo sa malayo, no? Tama? Tama? Oo, di ba? Sabi kasi, tingin ang kanan. Nung nakita mo sila, malayo pa yung kanan mo. Nakaw. Tuwid. Sige. Kumalma ka. Try mo kumalma. Yan. Sige. Diretso na kanan tayo. Ikot tayo doon, then diretso doon sa Caltex, then kanan. Lancaster na yan. Sige. Bitaw mo yung brake. Dire-diretso lang andar. Wala lang gas. No? Then tuwid. Yan. Sige. Gas na magaan. Babali mo pa kaliwa yan. Kaliwa. Up. Sige. Gas na magaan. Tingin lang kanan. Sige. Tingin dun. Saan ba tayo sir? Dito kanan. Kanan. Sige. Gas na magaan. 10 tuwid. Forma ng brake. Bagal. Okay. Sige, gas na magaan. Ito na yung bagong city hall ng Imus. Yung may plug na yan. So kakanan tayo, signal ng kanan, tingin ng kanan, mirror, then bumagal ka. Lagi mong ipo-point sa mabagal, pinakamabagal. Pag nagmamaneho ka. Lalo na pag lumiliko ka. Yan o. Tapos kalma ka lang, kanan mo pa. Pag kulang, dagdagan mo pa. Then bagalan mo pa ng gusto. Habang umaandar, no, babagal lang. Then tumutuwid ka na. Tuwid. Tuwid mo. Yan. Then sige go. Diretso ka. Forma ng brake. Okay, gas. Mag-aaral ka ng kumanang kumaliwa dyan. Pagdating sa inyo. Okay? Sige. So ganun yung pagdadrive.